Inilabas na po ng lokal na pamahalaan ng San Fabian ang opisyal na listahan ng mga scholars na nakatakdang tumanggap ng pinansyal na tulong mula sa programa ng LGU. Ayon po sa anunsyo, 3,000 piso ang matatanggap ng bawat scholar bilang karagdagang cash assistance upang makatulong sa kanilang mga gastusin pang-edukasyon. Ang distribusyon ng tulong ay tinakdang isasagawa mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Inabisuan naman ng mga benepisyaryo na sundin ang tinakdang schedule upang maging maayos at mabilis ang proseso ng pamamahagi. Para naman sa mga hindi personal na makakapunta, pinapayagan ang pagkuha ng kanilang mga kamag-anak. Kailangan lamang magdala ng mga sumusunod: photocopy ng valid ID ng scholar at photocopy ng valid ID ng kukuha or authorized representative. Ang programang ito ay bahagi pa rin ng patuloy na pagsuporta ng LGU sa sektor ng edukasyon upang matulungan ang mga kabataan ng San Fabian na sa kanilang pag-aaral. IFM News. IFM News. IFM News.